Pandemic is accelerating. They are defensive measures that will not help us to win. 19 new infections today, March 24, 2020. Once again, the Health Department records the biggest spike in COVID-19 cases in 24 hours. At least 3 hospitals in Metro Manila have stopped admitting COVID-19 patients after reaching their maximum capacity. The Bayanihan Act of 2020, which seeks to give the President special powers to address the COVID-19 pandemic, has hurdled Congress after 16 hours of deliberation. We will take a deep dive into the details of the bill. The World Health Organization warns the COVID-19 pandemic is accelerating. And football superstars are joining the campaign against the coronavirus disease. Good evening. This is a special coverage of the coronavirus crisis using the combined forces of News 5 and Signal TV's 1 News, Radio 5, and 1PH. Siyam na pong bagong kaso ng COVID-19 ang naitala ng DOH ngayong araw. Ito pong pinakamalaking pagtaas ng bilang ng mga kaso sa Pilipinas sa loob lamang ng 24 oras. At para po talakayan yan, makasama natin live si Greg Gregorio. Greg, ano ang huling tala ng DOH? Totoo, nakapagtala ng karagdagang 90 COVID-19 cases ang Department of Health simula kahapon. Ito'y nga yung pinakamataas nilang tala sa pang-araw-araw nilang report. Dahil dyan, pumapalo na ngayon sa 552 ang COVID-19 cases sa bansa. 20 ang naitalang recoveries at 35 ang naitalang COVID-19 mortalities. Dito sa 20 recoveries, 10 dyan ay na-discharge ng meron lamang isang negative results from COVID-19. Hindi yan katulad ng mga naunang paliwanag ng Department of Health na kailangan ang isang COVID-19 patient ay magkaroon ng 2 negative results sa COVID-19 bago sila ma-discharge. Pero kanina sa press conference, sa virtual presser ng Department of Health, ay nilinaw ni OIC Undersecretary for Health Regulations Team Maria Rosario Vergere na batay naman daw sa guidelines ng World Health Organization, kapag ang isang COVID-19 patient ay asymptomatic na o wala ng sintomas at yung medical results na at yung iba pa niyang medical results gaya ng CBC at X-ray ay nag-normalize na, ay pwede nang i-discharge itong pasyenteng ito. Yun nga lang, pagka-discharge ay kailangan pa niyang sumailalim sa 14-day home quarantine. Sasailalim siya sa panibagong test pagkatapos ng quarantine na yan. Ito daw ay patunay na ang isang COVID-19 patient ay mangangailangan ng at least 2 testing kits para mapatunayan kung siya ay positibo at kung siya ay negatibo na sa COVID-19. Ito rin daw ay isang patunay muli na itong natanggap nating 100,000 testing kits mula sa China ay hindi pa rin talaga sapat para makapagsagawa tayo ng mass testing. Dahil unang-una nga, ang 100,000 testing kits ay hindi katumbas ng 100,000 individuals na sasailalim sa COVID-19 test. Kaya hanggang sa ngayon, binibigyang diin na yung mga kababayan nating may mild symptoms at pasok sa vulnerable population o yung may mild symptoms at 60 years old pataas, may mild symptoms at may underlying medical condition gaya ng diabetes, pneumonia at iba pang sakit, at yung may mild symptoms na buntis ay sila yung mga kailangan nating isailalim sa COVID-19 tests. Ed? Bokso, ang ibig mong sabihin, whatever number of test kits we have, you slash that by half, yun ang pwede mong i-test ng mga pasyente. At least more or less. At least half, because ang paliwanag, minimum pa lang yung 2 testing kits per COVID-19 patient. Noong una kasi ang sinasabi ng DOH, pag ang isang pasyente ay nagpositibo sa COVID-19, kailan pa siyang isailalim sa confirmatory test sa RITM. So 2 na agad yun. Dalawang negative results bago siya tuluyang ma-discharge. Kung susumahin, 4 yun. Pero kanina sa binanggit na guidelines, isa ay
at least two na lang yung nababanggit na testing kits. So hindi natin alam kung itong 100,000 testing kits ay ilang individual yung matetest natin. Kung matatandaan din kung matatandaan din natin itong 100,000 testing kits ay ipinamahagi na rin yan sa subnational laboratories natin. 80 to 90,000 lang yung ipapamahagi sa subnational laboratories dahil yung 10,000 kailangan pa daw ng RITM for validation. At kanina nga din, idagdag ko na lamang din ay inanunsyo na ng Department of Health na operational na yung ating mga subnational laboratories maliban sa RITM at UP-NIH. Operational na daw yung San Lazaro Hospital, Baguio General Hospital, ang Vicente Soto at ang Southern Philippine Medical Center. Ed? Okay, Bok. Are we anywhere near the feasibility of conducting mass testing in this country? Sa pahayag ni Yusek Vergere kanina, malayong-malayo pa talaga tayo sa posibilidad ng pagsasagawa ng mass testing kits. Dahil ito nga ang mga natanggap natin. Sa ngayon, 100,000 testing kits pa lang ito from China. Kanina na nakita natin yung tweet ni DFA Secretary Teddy Locsin na nakatanggap tayo ng 3,000 testing kits mula sa Singapore. Itong mga bilang na ito ay hindi pa rin talaga sapat para maisailalim yung lahat ng mga posibleng mayroong posibleng apektado ng COVID-19. Kung matatandaan natin, yung mga kababayan nating may mild symptoms na hindi pasok sa vulnerable population ay hindi pa rin kayang maisailalim sa COVID-19 tests. Ed? Okay, Bok, I think earlier nagbanta si Marikina Mayor Marcy Chodoro na kung hindi aprobahan ng DOH yung kanilang bagong COVID testing lab, sila mismo magpapatakbo nito kahit walang DOH approval. Mukhang napag-usapan naman, nabanggit naman ni Yusek Vergere itong kaso ng Marikina. Anong sabi niya? Kanina nilinaw ni Yusek Vergere nga na nabisita na ng mga eksperto ng DOH at ng World Health Organization itong pasilidad ng Marikina, yung kanilang binuong sariling testing lab para sa layuning makapagsagawa ng sariling test para sa COVID-19. Pero nilinaw ni Yusek Vergere na iba yung mga requirements na kailangan ng isang laboratory para sa pagtitest kaugnay ng COVID-19. Pero dahil hindi pa nga sapat yung requirements na meron ang Marikina, naabisuhan na daw nila itong pamunuan ng Marikina LGU kung ano pa yung mga kailangan nilang idagdag para magamit itong laboratory test. Binigyang din naman ni Yusek Vergere na malaking tulong itong Marikina Laboratory para sa layunin natin na makapag-test ng mas marami pa at kung sakali ay makahanap ng mas marami pang COVID-19 positives para agad daw mabigyan ng mga ito ng nauukol na pagkalinga. Hinikayat din naman ni Yusek Vergere ang iba pang mga LGU na posibleng meron din parehong layunin na makapagbuo ng sarili nilang COVID-19 test ng sarili nilang COVID-19 laboratory na makipag-ugnayan muna daw sa DOH para mabigyan sila ng guidelines kung ano yung mga kailangan nilang ilagay sa kanilang laboratory para agad na magamit pag-test ng COVID-19. Bok? Okay, Bok, let's talk about the health workers and private hospitals. Yung health workers, may mga reports na may mga health workers na pinapaalis sa kanilang mga dormitoryo dahil sa takot ng mga landlord nila na meron silang dalang sakit. Was this addressed? Ayon sa DOH, natanggap daw nila itong mga report na ito at agad nilang ipinasa sa Interagency Task Force for Emerging Infectious Diseases na tumutugon nga dito sa COVID-19 sa bansa. Ito daw ay papaimbestigahan kung paano nangyayari itong pagpapaalis sa mga health workers sa kanilang tinutuluyan. Pero nanawagan ng DOH na hindi daw ito yung panahon para talikuran itong mga health workers na ito bilang sila nga ang ating mga frontliner sa pagtugon natin sa COVID-19. Nanawagan din sila na binigyang diin din naman ng DOH na itong mga health workers na ito, bagamat galing sa ospital,
nagsasagawa ng matinding pag-iingat para sila mismo ay hindi mahawaan at kung sakali ay makapanghawa ng virus. Kaya hindi daw dapat sila talikuran noong mga kanilang mga landlords o landladies. Hindi dapat sila paalisin kung saan man sila tumutuloy sa ngayon dahil kailangan nila talaga ng labis na pahinga o ng sapat na pahinga bago muli bumalik sa kanilang mga health facilities para mag-duty at tumugon sa pangailangan ng mga COVID-19 positives. Bok? Okay, Bok, we heard that at least 2 hospitals, maybe even 3 private hospitals, are no longer accepting COVID-19 patients because they are overpopulated with the COVID-19 patients already as it is. Any word from the DOH on whether or not they have heard about this and what they are doing about this, and whether the public hospitals can take up the slack, if at all? Yes, Ed, hindi lang naipaliwanag ni DOH Yusek Vergere kung ano yung sitwasyon dito sa mga private hospitals na ito tungkol sa kanilang pagkapuno o yung pagsagad na ng kanilang capability sa pagtanggap ng mga COVID-19 patients. Pero binigyang diin ng DOH na mayroon pa daw mga isolation rooms sa ating mga government hospitals. Kaya maaring doon magpunta yung mga kababayan nating mga pasok doon sa qualification na posibleng i-test for COVID-19 at posibleng ma-admit for COVID-19. Bukod pa dyan, binibigyang diin din naman na meron na tayong mga 3 ospital na inihahanda para maging DOH COVID-19 referral hospitals gaya na nga lamang ng PGH, Lung Center of the Philippines at yung Tala Sanitarium sa Caloocan para doon pumunta yung mga COVID-19 patients natin. Bok? Maraming salamat, Greg Gregorio. And now let's look at the latest COVID-19 situation in the country via this tracker created by the Department of Health. Now, cases are still concentrated in Metro Manila. We now have 552 confirmed COVID-18 or 19 cases in the country, while 33 have died from the virus. There are now 85 COVID-19 patients at the 2 St. Luke's medical centers, with 49 in St. Luke's, Quezon City, and 36 in St. Luke's, BGC. Now, 44 patients are at the medical city in Ortigas, and 33 are at the Makati Medical Center. Sa probinsya naman po, let's go a little bit further down. Meron na pong 4 sa Jose Lingad Memorial Regional Hospital doon po sa Pampanga at 4 po sa Southern Philippines Medical Center sa Davao. 2 rin po sa Davao Regional Medical Center. 2 naman sa Divine Grace Medical Center. Ito po, Divine Grace Medical Center sa Cavite. May 2 rin po sa Dr. Paulino Garcia Hospital sa Nueva Ecija at 2 rin sa La Union Medical Center. Sa Bohol naman po, may 1 po sa ACE Medical Center. Sa Marawi, ayan, meron po sa Amay Pakpak Medical Center. Sa Rizal, meron pong 1 sa Angono Medics Hospital at tig-1 rin po sa Baguio General, Bataan General Hospital, Bataan St. Joseph Hospital at Binakayan Hospital sa Cavite, sa Cainta Rural Health Unit sa Chonghua Hospital sa Mandaue at sa Cotabato Regional Medical Center. Sa age group naman po tayo, there are now almost 100 cases under the 51 to 60 age group, 66 of whom are male. 20 people have recovered from COVID-19 in the country. At least 2 private hospitals have stopped admitting COVID-19 patients after exceeding their maximum capacity. These are St. Luke's Medical Center, both in Quezon City and in BGC, as well as the Medical City in Pasig. St. Luke's has 48 confirmed cases and 139 patients under investigation under its care. The Medical City, on the other hand, has 18 confirmed cases and 64 PUIs in its facility. 137 of the Medical City's healthcare workers were also quarantined coming into contact with COVID-19 cases. Now, just minutes before our live broadcast, Makati Medical Center also announced that it has reached its full capacity. It currently has a total of 70 inpatients, including those who already tested positive for the new coronavirus and persons under investigation. And with that, let's check out the situation in other hospitals admitting COVID-19 patients. Now, joining us on the line is the Chief Medical Officer of Asian Hospital and Medical Center, Dr. Jose Aquin. Magandang gabi po, Dr. Aquin. Magandang gabi po. Kamusta po ang inyong sitwasyon dyan sa Asian?
Nako, we have our staff are very tired. They're very worried. They're away from their families because of the patients who are confined in our facility. In your hospital po, ilan po yung ang positive kung meron man at ilan yung PUIs? Well, in total, we have about 60 patients, both PUIs and COVID. There are about 11 positive COVID and the rest are PUIs. But kasi mabagal ang dating ng mga test results. So kahit na wala pa kaming positive test results sa marami, i-treat rin mo namin na parang COVID kasi talagang malala yung kanilang problema. And with so many people possibly with COVID-19, including the PUIs, how many of your staffers are now under quarantine? Well, I think there's about less than 10 people are in quarantine right now. Okay. Well, that's relatively small compared to number of staffers. For example, in Medical City who've been quarantined, I think they were hitting 190. Yeah, we're only 300 naman staff namin. Okay. Konti lang po kami. Okay. Kamusta po yung inyong equipment, yung inyong mga PPEs, and also yung test kits? We are trying to be very careful with the use of our PPEs. Everyone naman is fully suited. Full PPEs yan sa ICU, sa ER, and so on. In other places, in other non-PUI floors or clinics, hindi naman sila, except for the face mask, hindi naman sila full PPE. So far, we're holding up, but we would like to thank so many donors for donating PPEs to our hospital as well as of course to Metro Pacific for making sure that we have supplies as well. I'm sure you have heard that some private hospitals have already stopped taking in COVID-19 patients because they have hit their capacity for COVID-19. Are you anywhere near your capacity? Well, kasi the situation is very fluid. Noong last weekend, we reached our capacity. Pero right now naman, meron na naman kami mga beds. Our ICU is full, however, but we have beds available for PUI. So you are not yet hitting the red line? No. Okay, that's good to hear. Dr. Jose Aquin of the Asian Hospital and Medical Center, thank you for joining us. Thank you, Paul, for having us. We are pausing for a quick break, but after that, despite adopting the Senate version of the Bayanihan Act, House Speaker Alan Peter Cayetano slams the upper house's amendments to the measure. And the WHO calls for protection of health workers as the COVID-19 pandemic is supposedly accelerating. That and more after the break. Stay with us here on One News. The Bayanihan or the To Heal as One Act is now headed to the President's table after hurdling Congress early today. Speaker Alan Peter Cayetano, however, slams the Senate version of the bill because of the upper house's amendments. And to give us more details, let's bring in Ria Fernandez. Ria. Ed, lalaktawan na ang bicameral conference para sa panukalang batas na magbibigay ng mas malawig na kapangyarihan sa Pangulo para tugunan ang COVID-19 crisis. Ibig sabihin niyan, diretso na sa Pangulo ang Senate Bill 1418 o ang Bayanihan to Heal as One Act para sa kanyang pirma. Yan ay matapos i-adopt ng Kamara sa kanilang special session pasado alas 3 ng madaling araw kanina ang bill na ito. Subalit pinuna pa rin ni House Speaker Alan Peter Cayetano ang Senado dahil sa mga amyendang ginawa nito sa Special Powers Bill. Sa kanyang midnight speech, kasunod ng pagpasa ng sarili nitong bersyon ng proposed measure kagabi, sinabi ni Cayetano na simpleng-simple lang naman kasi ang hinihingi sa kanila ng administrasyon. Yun ang magkaroon ng flexibility sa pamamagitan ng batas na tutulong sa kanila na maghanap ng pera na panggastos sa mga kakailanganin. Magpapahintulot sa Pangulo na mag-realign ng pondo para sa mga programang diretsyo sa tao at magpaparusa sa mga lalabag dito. Ed, iginiiti Cayetano na ginagawa nila ito para sa kapakanan ng tao at hindi para mamulitika. Sa ilalim ng Senate Bill 1418, pinagkakalooban ng nasa 20
36 na kapangyarihan ang Pangulo. Pero kung ikukumpara sa draft ng Malacanang noon, mas klaro rito ang saklaw ng kapangyarihan ng Pangulo at pagkukunan ng mga pondo. Kabilang sa mga probisyon ang pagbibigay ng 5,000 to 8,000 pesos kada buwan na emergency cash aid sa 18 milyong may hirap na pamilya sa loob ng 2 buwan. Makakatanggap naman ng special risk allowance bukod sa hazard pay ang ating public health workers. 100,000 pesos naman ang nakalaan para sa lahat ng health workers na may severe COVID infection at 1 milyong piso naman sa mga mamamatay na health worker dahil sa sakit habang nasa duty simula February ngayong taon. Wala na ring business takeover provision ng adopted bill maliban na lang kung hindi katanggap-tanggap ang pagtanggi ng mga private hospital at iba pang establishmento kung gawin silang housing ng health workers, quarantine centers at iba pa ng Pangulo o di kaya'y wala na silang kakayahang magpatuloy ng operasyon. Samantala, iginiit ni Cayetano na dapat magsabi ng totoo ang mga pasilidad at pagamutan kaugnay sa tunay na bilang ng kanilang mga supply ng gamit. Dahil may mga natatanggap daw silang fake news na nagsasabi daw ang mga ito na kulang nga ang kanilang mga personal protective equipment, ang nangyayari na dadivert sa kanila ang supply imbes na doon sa mga tunay na nangangailangan. Ed? Okay, Ria, umaalma si Speaker doon sa, pinasa rin naman nila yung bersyon ng Senado, pero umaalma ba yung Malacanang doon sa pinasa ng Senado at ng Kongreso? I mean, is there any conflict between the final version and the one that the Palace was asking for, considering na yung Palace resource persons were there all along? So far, ang statement ng Palasyo doon sa adopted version na nasa table na nga ni Pangulo ngayon ay positive at hinihintay na nga lang natin na malaghan dito anytime, hopefully ngayong araw ng Pangulo. But then, kung ikukumpara kasi natin yung House version sa Senate version, merong mga ilang provision doon na nanatili, although merong simple revisions, but then dun sa Senate version may mga nadagdag talaga, katulad ng mga nabanggit ko, yung mas klaro yung ayuda doon sa mga health workers, at saka saan talaga pagkukunan yung mga pondo para sa mga yon. Yeah, ito yung mga wala doon sa House version na ngayon inaalmahan ng Kongreso. Yes. So, kumbaga may paghihimay yung bersyon ng Senado na wala doon sa Kongreso, pero yun ang inaalmahan nila. Yes. Okay. So any word kaya by tonight mapirmahan ito, or are we going to wait for a few days? What have you heard? Yung impormasyon galing sa Kamara, what they know is within the day, mapipirmahan ng Pangulo. But then hindi pa rin natin alam kung anong update sa Palasyo, kung kaya ba talaga o talagang pupirmahan na ng Pangulo ngayong gabi. Itong Senate Bill 1418. Pero sa ating pagkakaalam, walang pinapalagan ng Palasyo doon sa mga provision na inilatag doon sa final version. Wala tayong nalalaman na gano'n. So far sa statement na inalabas ni Presidential Spokesperson Salvador Panelo, very positive and welcoming doon sa ipinasangang version ng buong Kongreso ang Palasyo. Okay, maraming salamat. Ria Fernandez reporting live. Thank you, Ria. Para po mas madaling maintindihan, himay natin ang pinal na bersyon ng emergency powers na binigay sa Pangulo. Ito po yung consolidated versions ng House at ng Senado na pipirmahan na lamang ng Pangulo. Mahigit 20 o 26 daw ang binigay na kapangyarihan sa Pangulo, pero para mas simple, sinamarize na lang po natin ito sa mga sumusunod. Una po, ang pag-streamline at pag-expedite ng pag-aaproba ng mga COVID testing kits at ang agarang pag-testing sa publiko. Sunod po, yung pagbigay ng emergency subsidy sa 18 milyong pamilya o halos 90 milyon na Pilipino. Yan po ay kung itatansyahin mo na 5 members to every one family. Para po dito, maglalaan ng 5 hanggang 8,000 piso kada buwan para sa bawat pamilya para po sa 2 buwan. Yung nabibigyan na po ngayon ng conditional cash transfers o yung 4Ps, idadagdag lang po ang balanse sa inyong mga accounts. Special risk allowance po para sa mga public health workers na dagdag pa sa kanilang hazard pay.
Sasagutin din po ng PhilHealth ang medical expenses ng lahat ng health workers sa bansa in cases of exposure or injury. Maliban po dyan, may 100,000 pisong compensation po para sa public at private health workers na mahahawaan ng COVID-19 in the line of duty. Para po sa mga health workers na pumanaw dahil sa COVID-19, may compensation po na 1 million pesos. Retroactive po ito noong February 1, 2020. Siguruhin din na sumusunod ang mga local government units sa mga patakaran ng community quarantine. Ipatupad yung mga patakaran laban po sa hoarding, profiteering, price speculation at manipulation, mga kartel at mga monopolya. Kapangyarihan din na i-require o pilitin ang mga negosyo na tanggapin o unahin ang mga kontrata para sa mga pangangailangan ng bansa na labanan ang COVID-19. Siguraduhin ang credit or pautang lalo na po doon sa kanayunan. Siguraduhin na mababa ang interest sa pautang at ang mga reserve requirements ng mga pautangan. Maaari rin pong luwagan ang mga insentibo sa paggawa o pag-angkat ng mga kinakailangang gamit. Nabigyan din ng Pangulo ng kapangyarihan na i-exempt ang ilang kontrata sa Republic Act 9184 o yung Procurement Reform Act para mapabilis ang pagdating ng personal protective equipment. May kapangyarihan na rin po sila na i-regulate ang kuryente, langis at tubig. Ganon din po ang pag-regulate sa transportasyon, sa langit, sa lupa at sa karagatan. Ang kapangyarihan na ipagpatuloy ang work-from-home arrangement ng executive branch at palawakin pa ito sa ibang branch ng gobyerno at maging sa pribadong sektor. At yung kapangyarihan na i-direct ang operasyon ng mga pribadong ospital at mga establishmentong maaring gamitin ng mga health workers o yung mga naka-quarantine. Maaari rin pong i-direct ng Pangulo ang mga pampublikong transportasyon na ihatid sundo ang mga kailangang health workers. Yan lamang po, hindi na po tinuloy ang naunang panukala na magbibigay sana ng kapangyarihan sa Pangulo na i-take over ang mga pribadong kumpanya, mga public utilities at mga telco kung kinakailangan. Sa ilalim po nitong probisyon, ang management at operasyon ng kumpanya mananatili pa rin doon po sa may-ari. Meron din pong compensation package na isasaayos pagtapos na po yung krisis. Pero may takeover provision po ito. Kung tumanggi ang isang kumpanya o hindi niya kaya ang trabaho, maaaring mag-takeover ang Pangulo sa kanilang kumpanya. Sa huli, ang pinakamahalagang kapangyarihan ay ang pag-realign ng Pangulo ng mga pondo sa 2020 General Appropriations Act. Wala pong nakalagay na halaga sa panukala, binibigyan lang ang Pangulo ng otoridad na mag-realign ng pondo mula sa anumang ahensya ng gobyerno o ng government-owned and controlled corporations o yung mga GOCCs. Maaari niyang sibakin ng ilang programa at gamitin ang pondo nito o gamitin ng special purpose funds, yung tinatawag na pork barrel o lump sum funds ng Malacanang. Gamit po itong pondo, maaring palawakin ng Pangulo ang Pantawid Pamilya Program para sa mga pamilya na walang kita o walang ipon. Meron din pong accountability provisions itong panukala. Kada Lunes, kailangan magbigay ng ulat ang Malacanang sa Kongreso. Bubuo rin ng Kongreso ng Joint Oversight Committee na kinabibilangan ng 4 na congressman at 4 po na senador. Ang sinumang lalabag ay may parusa na 2 buwan na kulong o penalty na 10,000 piso hanggang 1 milyong piso. Maaring patawan ang mga local officials na hindi susunod sa quarantine policies o sa mga negosyanteng hindi susunod sa mga direktiba o sa mga nag-hoarding o yung mga nagpo-profiteering. Pinaparusahan din po ang mga nagkakalat ng pekeng impormasyon sa kahit anong plataforma pero lalong-lalo na po sa social media para maghasik ng kaguluhan. The World Health Organization warns that the COVID-19 pandemic is accelerating. This is after confirmed cases spiked to more than 300,000 reported from every country around the globe. That's heartbreaking. The pandemic is accelerating. It took 67 days from the first reported case to reach the first 100,000 cases. 11 days for the second 100,000 cases. And just 4 days for the third 100,000 cases. The WHO calls for global political commitment to change the trajectory of the pandemic, urging countries to take both defensive and attacking measures. To win, we need to attack the virus with aggressive and targeted tactics, testing every suspected case,
isolating and caring for every confirmed case, and tracing and quarantining every close contact. And let's now check the latest COVID-19 global figures with the help of this online tracking map created by Johns Hopkins University. There are now more than 380,000 or 387,382 confirmed cases worldwide, more than 80,000 of which have been recorded in mainland China. Meanwhile, Italy has recorded over 60,000 infections, accounting for the second highest number among all the nations, followed by the United States with 46,000 cases, Spain with 35,000, Germany with 29,000, and Iran with 23,000. Now, the death toll over there now stands at over 15,000. As you can see, Italy has the most number of fatalities with 6,077, already double that of China. There are now over 100,000 people who have recovered from the coronavirus disease. That's a fourth of the number of those infected by the virus. Virtual o sa internet na lang ang pagkikita ng mga preso sa Quezon City Jail at kanilang mahal sa buhay dahil po sa enhanced community quarantine. Sa kabila po niyan, siniguro ng mga otoridad na maayos ang kalagayan ng mga inmates maging ng mga jail officers. Makasama po natin live mula sa Quezon City si JC Cosico. JC, anong nakita mo dyan? Yes, Bok, alam mo, bawal pa rin nga yung mga bisita dito nga yan sa Quezon City Jail dahil pa rin nga yan sa banta ng COVID-19. Pero yung kanilang mga bitbit na patila para sa kanilang mga kaanak na preso, pwedeng maipasok, yun nga lang, piling oras lamang. Isa sa mga dumalaw ay ang aling ito na tumungo sa Quezon City Jail mag-aalas 11:30 kanina. Maghahatid sana siya na pagkain sa mister niya nakakulong doon. Pero di pinayagang maipasok ang kanyang mga padala. Mula alas 8 hanggang alas 10 lang kasi pwedeng maipasok ang mga ito. Ayon sa mga naka-duty na officer, pakiusap ito ng barangay para malimitahan ang tao sa lugar dahil sa COVID-19. Ang problema, hindi ito tugma sa oras kung kailan pinapayagan ang mga residente lumabas ng kanilang bahay. Ang labas namin sa umaga, 5 a.m. to 8 a.m. Tapos sumunod na labas po namin, 10 a.m. hanggang alas 2 ng hapon. Kaya hindi ko alam yung oras nila dito eh. Paano yung mga dala niyo? Uwi ko na lang. Kasi hindi naman nila tatanggapin. Hindi maiwasan talaga malungkot pag may mahal ka sa buhay nakakulong. Pero pwede namang makausap ng mga preso ang kanilang mga kaanak sa pamamagitan ng electronic o e-dalaw. Dito, maaari nilang maka-video chat ang kanilang mga mahal sa buhay sa loob ng 15 minuto. Para somehow, nakakamusta pa rin nila yung mga pamilya nila, na-check yung sitwasyon, at napapaalalahanan yung mga pamilya nila sa labas na mag-ingat din. During the conversation sa e-dalaw, naka-monitor naman yan, nandiyan yung personnel natin para naririnig yung pinag-uusapan, no? At nakikita nila kung ano din yung ginagawa ng PDL natin. Samantala, gumawa ng improvised sanitation tent ng Quezon City Jail bilang pag-iingat sa COVID-19. Bagamat di nakalalabas sa mga jail officer na nagmamando sa mga kulungan, siniguro pa rin nilang magtayo nito para sa mga nakatokang magbantay sa vicinity ng QC Jail, gayon din sa mga lalabas para bumili ng supplies. Nag-spray muna sila ng disinfectant, saka aapak sa foot bath, maghuhugas ng kamay at aalamin ang kanilang temperatura. Mahirap na raw kasing mapasok ng sakit ang City Jail, lalo't isa ito sa pinakamataong kulungan sa Metro Manila na may halos 4,000 preso. May mga naka-standby ding health personnel sa loob ng QC Jail at regular na dire-disinfect ang mga selda. Siniguro naman na BJMP na isa sa ilalim sa assessment ang mga bagong papasok na preso. Kailangan namin makasiguro muna, ma-examine muna yan, no? Kung healthy ba talaga sila. Because everyone na papasok, papunta ng jail natin, lalo na yung mga bagong commit, they are potential carriers. At kung magpakita ng sintomas ng COVID-19, ay kailangan silang i-isolate. Ang DOH rin ang mag-a-assess kung kailangan na mailabas sa detention facility ang preso para madalas sa ospital. Pero aabisuhan daw nila ang korte ukol dito. Ito rin ang sistema sakaling may magpositibo sa virus sa loob ng kulungan. If these teams recommended na kailangan na siyang i-pull out sa facility, definitely dapat na talaga siyang dalhin sa hospital. But we have to inform the court. Hindi ka pwedeng maglabas ng PDL ng facility without the proper court order. But this is a different situation.
Yes, Bok, alam mo sa ngayon nga ay sapat pa naman daw yung supply ng pagkain at gamot ng ating mga PDL. Pero yung mga papasok pa naman na supply and syempre yung mga padala ng mga dalaw ay ito raw ay kanilang i-disinfect muna bago nga makapasok sa loob ng kulungan. Bok? JC, well, forgive the question pero yung e-dalaw, gaano sila ka-stricto diyan sa e-dalaw? Ibig ko sabihin, ang pwede lang ba nilang ka-webcam at ka-chat ang kanilang mga asawa o maluwag sila na kahit na sino pwede lang ka-chat? Bok, ang sinasabi ng ating mga nakapanayam na nagbabantay doon sa idalaw, mostly nitong mga nag-request nga sa idalaw ng mga preso ay kanilang kinakausap yung kanilang mga kaanak. For example, dito nga sa QC Jail, kung saan may halos sa 4,000 preso, yung 15 minutes na inaasahan ng mga preso, 5 minutes na lamang para nga ma-accommodate yung maraming bilang ng mga inmate. Bok? Okay, Bok, na-imagine ko kasi napakahirap ng social distancing diyan sa kulungan kasi siksikan diyan lalo sa Quezon City. So how are they able to still practice social distancing within the jail? Bok, alam mo, sabi ni BJMP spokesperson Xavier Solda, ay talagang malaking hamon yung social distancing dito nga particularly sa QC Jail dahil nga isa nga ito doon sa mga crowded talaga na bilangguan dito sa Metro Manila. But at least they're saying they have these precautionary measures nga para nga maiwasan yung pagpasok nga ng COVID-19 sa ating mga piitan. Bok? Sa bagay, well, technically they are under community lockdown kasi nasa preso sila so they're not supposed to get infected. Basta lang they make sure na kung may bagong papasok well screened. So yun doon nakasalalay lahat. Yes, Bok, lahat ng mga bagong papasok na mga inmate, kailangan daw munang sumailalim sa medical assessment para nga ma-ensure na sila nga ay healthy bago sila makomit doon sa particular na facility. Bok. Okay, maraming salamat JC Cosico live po mula sa Quezon City. And coming up next, after countries withdrew from the event, the 2020 Tokyo Olympics will be postponed due to the COVID-19 pandemic. And FIFA collaborates with the World Health Organization for a campaign against COVID-19. These and more when we return. Keep it here in One News. Doble kalbaryo ang nararanasan ng mga nasa 100 pamilya sa Las Piñas. Apektado na kasi sila ng partial lockdown at nasunugan pa. Para po sa detalye, umulat ng live mula sa Las Piñas si Gary De Leon. Gary, kamusta dyan? Bok, 100 pamilya nga naapektuhan ng sunog kaninang madaling araw. Matapos ito ay humihiling ng maayos na evacuation center yung mga kababayan natin dito sa Las Piñas para naman maipatupad ng maayos ang social distancing. Sa Las Piñas East National High School, pansamantalang tumutuloy ang mga nasunugan. Para masunod ang social distancing, hinati sa 2 pamilya ang bawat kwarto ng paaralan gamit ang blackboard at upuan bilang partition. Ang mga naubusan ng classroom nakapwesto sa mga temporary tent na nakalagay sa mga hallway ng paaralan. Problema ang face mask, alcohol at supply ng pagkain. Pero maayos namang sumusunod sa enhanced community quarantine ang mga evacuee na hindi na basta-basta lumalabas ng eskwelahan. Kaya ang problema ng barangay ngayon, hindi ang mga nasunugan, kundi ang mga residente nila na ayaw sumunod sa panawagang manatili na lang sa kanilang mga bahay. Marami ang nakatambay sa kalsada, maging ang mga senior citizen. Walang mga face mask at nakaubad pa ng damit ng iba. Magkakadikit din ang mga tao at bukas ang mga negosyo. Ang pork leader nga halos mapaos na, kakasigaw sa mga tambay. Matigas po talaga ang ulo, sir, kahit na anong saway namin, kahit na anong disiplina namin, ganun pa rin po ang ginagawa nila. Sa ngayon, Bok, nakapagbigay na ng tulong ang LGU ng Las Piñas sa mga kababayan nating nasunugan at maayos sila ngayon naka-quarantine doon sa loob ng eskwelahan. Habang dito naman sa labas,
Barangay Talon 4 ay magsasagawa naman ng mas maigpit na quarantine yung mga barangay para mapasunod yung mga kababayan natin na sobrang matitigas daw ang ulo dito. Bok. Hey, Bok, nakita ko, pinapanood ko yung video mo kanina, parang walang quarantine dyan sa Las Piñas. Parang ang daming, maintindihan natin siguro yung kailangan magtrabaho at kailangan lumabas para maghanap buhay. Pero yung iba, at least yung mga nasa video mo, nakatambay lang sa kalsada. Anong gagawin ng LGU para ipatupad yung quarantine? Sa ngayon, Bok, humingi nga ng saklolo yung barangay kasi outnumbered sila ng mga residente rito, no? Ang nangyayari kasi pag sinasaway ng mga barangay tanod saka ng mga volunteer yung mga residente rito sa Talon 4 ay inaaway pa sila, pinagbabantaan, higit sa lahat dahil nga outnumbered sila, pinagbibigyan na lamang nila dahil nga salagang hindi raw nila talaga makaya, hindi nila makontrol yung dami ng taong nakatambay, yung tila normal lang, yung tila walang community quarantine na nangyayari nga dito sa lugar ng Barangay Talon 4. Bok. Okay, maraming salamat, Gary De Leon. All out naman po ang suporta ng iba't ibang healthcare professionals sa Metro Manila para tugunan ang pangangailangan ng publiko at kapwa nila frontliners. At kasama na rin po dyan ang tulong para sa mga mental health conditions. Nagbabalita si Laila Pangilinan. Dito sa Muntinlupa, kakaiba ang kanilang bayanihan. Isang doktor ang gumagawa ng mga face shield mula sa mga 5-liter water container na bigay ng kanyang mga kapitbahay at kapitbarangay. Sa loob ng 3 araw, higit 100 improvised face shield na ang kanyang naipamahagi ng libre sa mga frontliners ng barangay at public hospital sa kanilang syudad. Hindi man sariling konsepto, ang importante, nakatulong. Sinubukan kong gumawa and then I really felt the need for this to be used for our frontliners. It will not be 100% guarantee, but at least it diminishes the possibility. So you can use it every day. Reusable po siya. Tapos basta keep on sanitizing it lang naman. Isa din si Dr. Chavez sa mga naunang nagreseta sa mga pasyente online. Kailangan kasing hindi maputol ang pag-inom ng gamot ng mga pasyenteng may mental health issues. Gayon din ang mga pasyenteng kailangan ng neuromeds. Most of these medicines na nireseta ko, mga S2, kailangan ng narcotic license. Ito po ang difficulty kasi yung ibang mga doctors hindi po sila lahat S2 license. Kaya yung mga pediatrics nating neurology, yung lalo na yung mga cerebral palsy, mga hydrocephalus. Para siguradong di aabuso ang online patient, no refill o pangminsanan lang ang reseta. Inoobliga din na magpakita ito ng mga lumang reseta kung maintenance med ang ipapareseta. At ngayong may enhanced community quarantine sa Luzon, ang payo ni Doc, don't panic talaga. Do not stress yourself. Sabi ko nga sa mga kasama namin, ang dami mga negative na mga posts, tapos katakot-takot na negative mga responses. Sabi ko, this is not a time to stress out yourself. Kasi, number one, sabi ko nga doon, ang pambisang panlaban ng COVID-19 is to be relaxed. Kasi, ang immune system, if you're relaxed, happy, contented, at peace, ang immune system is very, very strong. mainam din daw ang pagkain ng mga mayaman sa protina, pati ang mag-ehersisyo, maaari ring mag-meditate. Pag buryong na kayo at nagawa nyo na lahat ang ginagawa nyo para maglibang, meron pang isang very effective meditation, mindful meditation. And it has been proven na ang regular long-term meditation will make you feel relaxed, calm, able, mas resilient ka sa mga stresses in life, mas kalmante, good decision making. Plano din ni Okidok na magsagawa ng debriefing sa mga frontliner pagkatapos ng krisis sa COVID-19. Umaaksyon, Laila Pangilinan, News 5. And it's official, the International Olympic Committee has decided to postpone the 2020 Tokyo Olympics because of the COVID-19 pandemic. The Olympics was scheduled to take place in July, but the IOC says that a one-year postponement is the best solution as of this moment. Prior to this, several countries, including Australia and Canada, called on the IOC to delay the games due to the outbreak.
The WHO even advised the IOC and host Japan not to proceed with the Olympics since it might be dangerous to athletes and spectators. This is the first time in history that the Olympics will be delayed, though the Games have been canceled thrice during World Wars I and II. And FIFA is teaming up with the WHO in a campaign against COVID-19. This includes football superstars Lionel Messi, Gianluigi Buffon, and Alisson Becker, who are backing the initiative to reinforce WHO guidelines in battling the disease. Let's take a look. For the first time ever, we, the entire world, are all playing on the same team. Our opponent is a disease. We need determination, discipline, and teamwork to beat the coronavirus. The world of football is united, and together, we will win. There are 5 key steps to tackling the coronavirus: hands, elbow, face, distance, and feel. Comece pelas mãos. Por favor, lave as mãos com frequência usando sabão ou gel desinfetante. With your elbows bent, please cover your nose and mouth if you sneeze or cough. If using tissues, dispose of them immediately. Respecto a la cara, evita tocarte tus ojos, nariz y boca, así puedes evitar que el virus entre en tu cuerpo. 保持距离，对于人与人的交往而言，要保持一定的距离。 对于有咳嗽等症状的人来说，更要保持在1.5米以上的距离，要学会避让、躲开。Si vous vous sentez mal, restez chez vous et suivez scrupuleusement les consignes des autorités sanitaires. And that's the latest on the enhanced and expanded community quarantine in Luzon. For more updates, follow News 5, The Philippine Star, and Business World Online. I'm Ed Lingao. We are One News.